Ano ang gagawin ng isang tao pag nais siya magsagawa ng wudo o abolusyon at wala siyang makitang tubig? Ang tiyamom ay pagpupunas ng mukha at palad sa pamamagitan ng malinis na alikabok o buhangin. Pinapahintulutan ng tiyamom sa may sakit pag ang pagbabasa ng tubig ay nakakasama sa kanya o makakadagdag ng kanyang sakit o mapapatagal ang kanyang paggaling. At ito ay malalaman sa pamamagitan ng nakasanayan o sinabi ng doktor na mapagkakatiwalaan ng Muslim. At ganoon rin ang taong may sakit na hindi makagalaw at walang makakatunong sa kanya sa pagkuha ng tubig, siya ay pwede magtayamong. At ang tao na natatakot na sa paggamit niya ng sobrang lamig na tubig na ito ay makakasama sa kanya at hindi niya ito kayang painitin. At ito rin ay pinag-uutos sa tao na sa tingin niya na mas kakailanganin niya ang tubig para inumin at para inumin ng hayop at siya ay pwedeng mamatay dahil sa uhaw dito. Pwedeng gawin ang tayammum sa paglalakbay at hindi paglalakbay. Ang pagsasagawa ng tayammum ay patamain ng kamay sa ibabaw ng pader o lupa at ipahid ito sa muka at dalawang kamay. Sinabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito ay sapat na. dinama ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang dalawang palad sa lupa at inihipan ito at pinunas niya sa kanyang muka at kanyang mga kamay. Lahat ng nakakasira ng wudu o abolusyon ay nakakasira rin ng tayammum. Sa pagdating naman ng tubig habang ikaw ay nagdarasal at ang iyong tayammum ay mawawalan ng bisa, kaya't kailangan mong itigil ang iyong pagdarasal, magudu at ulitin ang iyong sala. Pero pag nakita mo na ang tubig pagtapos ng iyong sala, hindi na ito uulitin. Nawawala rin ang bisa ng tayammum pagtapos ng iyong dahilan. Ang iyong dahilan man ay ang iyong sakit o lamig ng tubig. Sinabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang malinis na buhangin ay kalinisan ng mananampalataya ng kahit wala siyang tubig ng sampung taon. Hada wallahu a'lam wa sallallahu ala nabihina Muhammad.